Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today tuturo ko sa inyo kung paano ba mag-register ng GO50 for student gamit ang inyong Gcash application. And okay guys, bago tayo magsimula, click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. Okay guys, simulan na natin. So okay guys, ang gawin nyo lang is punta lang kayo sa inyong Gcash application sa inyong mobile phone and enter nyo lang ang PIN. Then after nyo ma-enter ang PIN, okay, kapag nasa Gcash homepage na kayo, okay, ang gawin nyo lang is click nyo lang yung buy load. Okay guys, kapag na-click nyo yung buy load, okay, click nyo lang yung buy load for. Then enter nyo yung mobile number na inyong luludan. So okay guys, this tutorial is for Globe Prepaid. And ayun guys, kapag nailagay nyo na mobile number, click nyo lang yung next button sa baba. Then okay guys, dito may makita kayong Go dito sa may bandang taas. So click nyo lang yung Go. Then makikita nyo dyan yung GO50 for student. Okay, gawin nyo lang, click nyo lang siya. Okay guys, after nyan, click nyo yung next button dun sa baba. So okay guys, dito makikita nyo yung information ng inyong ilo-load, yung GO50 for student. So double check nyo lang. So okay, after nyan, click nyo yung pay button. Then okay guys, payment received, and okay guys, yun lang guys, and successful tayo na nakapag-load ng GO50 for student na promo ni Globe gamit ang inyong Gcash application. Sa mga may katanungan dyan, mag-comment lang kayo below, at kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So okay guys, salamat sa panonood.